Hello mga kamusta, ayan, welcome back to my YouTube channel, Aling Doray Vlog. For today, this video mga kamusang ay, ito na yung request ninyo na gusto nyo makita kami dalawa ng partner ko na magmukbang. So ayan mga kamusang, aming imumukbang yung crabs. Ayan mga kamusang, meron tayong crabs. Kamusang Aling Doray Vlog, ang baklang maharot, subscribe na! So mga kamusang, ito na yung mukbang namin dalawa ng partner ko. So yung mga kamusang, ayan na. So alam ko excited na kayo sa aming mukbang dalawa. So ayan mga kamusang, kainan na! Ayan. Nabi. Walang tutuhin eh. May suka. Sinamak na suka. Sinamak na suka. Wow. Kaya ngambal. Unsay masultin mo sa mga viewers? Salamat sa mga viewers ni Aling Doray. Ano masultin mo? Ano pa? Ano pa nga? Nakamusa ako naglutuan eh. Ako naglutuan eh. Kahit siya ang nagpuli og laba. Dahil ng laba. Yan ko siya mag-umito kay dun siya sa dagat. Kaya ako man siyang inan na magmukbang lagi may. Duha kay request lagi na nag-request ba nga mukbang. Magmukbang doon. Kaya mga tama kami sa kay. Wala siya nag-duty. Then nakahigayon din og mukbang duha. So sa'yo siya nagmata para makakuha siya ano. Ay makamusta para makakuha siya ano. Panami ipang mukbang sa inyo ha. So salamat kaayo sa nag-request na gusto makita sa mundo nga magmukbang mi sa akong partner. So mauna ni siya. Salamat kayo sa akong mga bagong subscribers, sa akong mga viewers. Salamat kayo sa hindi po nag-skip ng aming ads. Thank you so much. Laban lang tayo kahit hindi pa gaano kalaki ang ating views at saka subscribers. Go lang talaga. Laban lang. Ganyan talaga. Hindi talaga tayo ano. Hindi ba tayo mga artista para madali sumikat. Dahan-dahan lang. So napapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa amin. Thank you so much na walang sawang pagsuporta sa amin. Ng Aling Doray Vlog. Thank you so much. Mabi, salamat kayo, Bihang. Ang kamot ng taong ka nga makakuha ka, ani, Bih. Salamat kayo. Kasi man kung hali sa yago nga magmukbang lagi, me. Manulawon ba kayo siya? Maula siya man, gina-encourage na siya nga kuan me, mga nang atubang sa pamira, anak, good. Kaya, pero maanad-anad siya ba?
Pasensya na mo hama kamusa nga saba kayo na ero na si aw-aw. Amo anak ero diri sa sulod nag-aw-aw. Daghang ero diri sa mua. Kaya pagtali mo ba? Lamay pagkayo ko. Lami. Yan talaga ako na pagmamahal. Lamay jud na. So, gusto mo pa shout out, mag-comment lang po kayo ha. Mag-comment lang po kayo para mapansin ko kayo, mabasa ko kayo, at saka ma-shout out ko kayo. So, ay makamusang nga. Ito kong partner nga nanguan dyan siya, kaya ako man siyang ginahin ko, ano nga, magmukbang ka ba, magmukbang ta kay nalagi mga request lagi nga gusto makita sa inyo nga magmukbang tanduha. Ay sa gamita imo pagkaulawon. Yan ako siya. Nung ulang man siya, unya bi ka lang. Pag sulti na kita mo ato bi nga. Kung sa man imuhang feelings ato nga, si man ko kanyo sa imo sa pakiramdam unya mo, balibad ka sa kuha, unya karon na surprise ko nga. Tumong kulitan an-an. Una, salamat po kaayo dahil sa akong kauban si Uncle Lando ani kay siya og dili pud siya ha dili po ko kakuan ani. Kada si ang Kulando, mo na siya, mo ampo lang silingan dito para siya sa unahan na puyo. Dali, sila ang nag-uban. Nanggal ko mo siya ang nagkuan ani kay nananggal ko itagaan po ko niya og lambay. Tabang-tabang siya mga kamusang. Tabang siya. Sayo ka siya ganiha gani nolo. Nangatang ko sa daplin bye-bye. Og kinsay mo abot sa nagatay. Siya musugat kay wala namang good minute amang kamusang. Wala na may pukot. Oh, wala may pukot. Lisi na. Nungto nga. Bangka na ko, wala na ko. Gabok na. Oh, ang bangka niya kamusang gabok na po. Pero kailangan dito sa kakambing nyo, dito sa kailangan nga repair lang din nyo, kailangan baguhin din nyo, kagabok na kayo nyo. Gabok naman kasko. Gabok na. Wala mong bangka dito mga kamusang, gabok na kayo siya. So, na-surprise ko pag-ayo kay dalaan dyan ko niya ani kay sige dyan request siya nga mag-mukbang. Nakahigayo na dyan yung mga kamusang nga karong adlaw nga magmukbang dyan yung duha o mga na dyan yung request. Mani akong partner siya si Benji, mga kamusang Benji. Note mo kat mga kamusang. So another set na naman. Yan. Ba't akong partner ka? Gamay na kukuha to ang nagkuhan ani. Tapos na lang ni kay nasa ni sa bukas. Kay gamay naman ang panagat widi-widi ra po. Lagi. Naikuha, naiwala. Wala kamusta nga. Napoy time nga dito mi sa dagat nga. So manginhas ni. Napoy time nga. Naikuha. Napoy usay wala. Napoy usay nga. Gamay lang po din mo kuha. Ana. Dahil itong sa una binong nga napatay tapulis bino. Napamipukot mga kamusang kayo. Mamukot siya bini. Yung makadlawan bino, gabiin. Bakit siya sabi? Mga kamusang, ito na. Unang kuwan kayo kung mga kamusang nga. Reservasyon ko kanina kayo. Noong reservasyon kayo. Kumagda ko ba? Pero adlaw makuan ang mukbang. Wala ba binagkuan nga kanang adlaw mukbang taan niya wala kay alanganin na siya ka maulaw siya. So na-surprise ko kayo. Siya na dyan nag-forsige nga magmukbang ni karong adlaw.
So, salamat kayo, Bi, ha. Love you ko din mo, Bi, no? Love ko din mo, Bi. Love it. Pag I love you daw sila. Pag I love you, padung ka sila. Padung ka sa mga love ko mo. Love kayo ako si Aling Doray. Love you, Be. Ba? Habang kumakain kami mga kamusta, mga amis sa comparator, mag shoutout ko. Shoutout kay Genron 13, kay Pubring Mama Discarte, shoutout sa inyo. Belinas Vlog, shoutout. Rika Guapa, shoutout po sa inyo. Especially kay Madam Tutsi with Team Sorok, shoutout po sa inyo, Madam Tutsi. Mga ungget pa. Nalingaw namin anip. Para na yung mga ipaka sa lambay. Sa gusto mo pa shoutout ha, mag-comment lang. Comment ka sa video, then para next vlog medyo shoutout ako. Laban lang talaga ako, lumalaban talaga ako basta ganito sa pag-vlog. Swerte lang talaga. Swerte lang talaga. Kasi hindi naman tayo mga artista madali sumikat. Kapag mag-upload na, marami ng views, marami ng mga subscribers. Hindi. Kagaya ko, ilang taon na ako nagba-vlog. Ito pa rin, laban pa rin. So, wala pa tayo na talagang maraming mga organic viewers. Yung organic viewers talaga is yung legit talaga nga kapag mag-upload ka, inaabangan ka na talaga nila. So, mag-review na sila, magko-comment na sila, ganun. Kaya lang, laban pa rin. Diba, Be? Oo. Yung ka-supportive yung partner ko. No. Lamig kayo. Baby, pasensya na mo mga kamuksang mga sabak kayo. Siya na mga kamusang hasaba, dito kaya akong bibi. Kalami, mga kamusang. Okay, Ben. No. Achu. Bawal man ka. Bawal mo kami, Ben. Ito yung baby na may mga kamusang. Bawal siya kasi nito. Bawal.
Taba-taba. So ayun mga kabusang, malapit na po kami matapos. Ayan mga kamusang, before po tayo mag-end ay ako magpapasama sa inyo. Thank you so much talaga sa aking mga bagong subscribers, sa aking mga mga viewers dyan. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagsuporta sa akin. Thank you talaga sa inyo ha mga kamusang. Thank you. So, unsa to ang atong istorya sa ilahabi nga i-subscribe ang channel na Aling Joy Vlog o i-hit na po ang notification bell para update mo perminti sa amo ang vlog. So, mga kamusang, ayan, tapos na kami ng partner, kaya naubos talaga namin mga kamusang, ayan, patanaw, mga kamusang, ayan, mga kamusang, ubos talaga mga kamusang, wala talagang natira sa sa crabs. So ayan mga kamusang, thank you so much. Nabulunan ako big. Nabulunan ako. Sorry. Kaya so mga kamusang, dito lang po nagtatapos ang ating vlog ngayon. Kaya thank you so much. Hanggang dito lang po nagtatapos. Ayan, bye!